Alam niyo ba kung ano to? Sarap. May nakaharang eh. Ayos to ah. Hello everyone! I-demo ko po sa inyo kung paano gumawa ng Santol juice at meron tayong mga ilang ingredients na dapat ihanda. Una-una siyempre meron tayong dapat Santol. Mga 5 hanggang 10 Santol ang kailangan natin para makagawa tayo ng Santol juice. Inog. Ang una natin tapos meron tayong mga paglalagyan ng garapon o di kaya ay jar or pitcher. 1 hanggang 2 kilo ng asukal, kutsilyo para sa pagbalat, tapos lalagyan, hindi kumalat. Una natin gagawin siyempre ay babalatan natin yung isa-isa. Gagawin na natin. Dapat sa mga kasama dito. Kadang-kadang din. Pwede rin itong kutsilyo ang gamitin.